Hi guys! Good morning! And Herklish, welcome sa ating YouTube channel. Ayan. So, good morning. It's already 7:20 guys, ng umaga. Ayan. So, yeah. Anyway, kanina, nagising ako ng madaling araw. Mga alas 3 yat. Mga alas 3 na ko yung phone ko eh. Kasi nga, naihi ako. So, nag-CR ako, no? Tapos, hindi na ako masyadong nakatulog. Hanggang ngayon nagising ako ng alas 7. Ganyan. Nagising na bumangon ako ng alas 7. Yung tipong tawag nito, yung paano-ano yung tulog ko. Tapos, nag-alarm na yung phone ko. Kasi in-alarm ko siya ng alas 7. Sus Maria. Ay, naka-rudes. Charot. Magkape tayo. So, let's have coffee. Inopen yung aking pintuan dito. Inopen ko lang siya pero binaba ko yung nakababa yung nakababa yung blinds or something, blinds tawag ko dito sa gumaganong-ganong. Tapos inopen ko lang siya para kahit pa paano may hangin na konti para dito sa bahay. 'Di ba? Pero umuulan guys ngayon sa labas. Tignan niyo yung nag-aano pa naman yung kapihan ko. Ito na. What I'm saying is this, oh. Ayan, nakaganyan siya. Tapos naka-open to. Para, ano yan guys? Ayan, sa taas, diba? Nakaganyan. Para may hangin-hangin. Kasi nandito yung aking nilabahan, diba? So, tuyo na yung nilabahan ko, guys. Ayan, so, yeah, buong gabi siyang ganyan. At, let's check our plants. It's still okay. Yeah. So, yeah. Sarado natin. Ano na ito? Ngayon ko isasarado ng umaga, di ba? Itry natin kung makikita nyo sa labas. Pa guys, madilim. Parang akala mo alas 4. Di ba? Pero, alas 7 na guys. Dilim pa. Maano lang sa camera pero madilim guys. Kita nyo yan, madilim. So, ibalik natin. Ayan, so ayan. Tayo magkape. So, yes. Charot. Ano ko na pala to guys. Kagabi, pina-under ko to. At ngayon i-unload natin. Ganda. Paa muna. Ang ganda na guys. Oh. Charan, ang ganda. Christmas na Christmas na talaga. Guys. Anyway, nasa city pala ako ngayon. Nandito ako ngayon sa city. At dahil nasa city ako guys, pakita ko na sa inyo ang itsura ng mga decor dito pagkagabi. No? Dahil meron pa akong 1 hour bago dumating yung yung bus ko pa uwi ng bahay. So, yeah. At dahil nasa bayan na rin naman ako, bibili na rin ako ng cake.
Dahil, bukas, ang bagal ka magsalita. Malamig kaya, aray ko. Charot, huwag ka malamig ka mabagal magsalita. Pa isa-isa. Ayan, so, yes. Ano pa lang guys? 6. Magsi-7 na pala. Magsi-7. So, yeah. At anyway, bibili na rin pala ako ng cake. Diba? Naputol yung sinasabi ko. Kasi bukas, nandun ang aking mga ang pamilya ng aking asawa sa bahay namin. At yeah, at mahilig sa tawag ito, sa cake yung aking mother dear. Yes, ang nanay ng aking asawa. Mahilig siya maganon tapos kape, ganyan. So, yun. At yeah, pupunta ako mamaya dito, bibili ako pero ngayon pakita ko lang muna sa inyo. Wait guys, nandito na ako, wait. Charot. Kanina pa pala ako nandito, pakita ko sa inyo. Ang ganda ng mga nila dito guys. It's Christmas time. Ba yan? Oh, ang ganda. Dito yan sa Pasta and Grill. This is the church. And yeah, anyway, may Baustelle dito. Charot. Baustelle. That's the DM. Anyway, ayun, pakita ko sa inyo. Grabe talaga guys. Inaayos kasi yan. Ayan, tinan nyo yan. Oo. Parang yung kalahati nitong daan dito. Ganyan, inaayos. Ayan, dito ko pala inaayos yung aking salamin. Tsaka walang bayad. Buting ang paayos ko walang bayad. Ganun. May ano na naman, may usok na naman. Nagbalik na naman yung usok ng bumanga. Charot. So yun, ito guys, makita ko sa inyo. Ang ganda. Kasi walang daming tao kasi naglalakad. So yes. Basta ganun, ang ganda. So yeah. Ito yung Christmas tree, diba dati? Kasi walang lights po ang Christmas tree na ito. Ito. Oh. Parang may Vinac market. Ayan, so yeah, and muna guys. Wait pala. Ayan o, may market. Ayan. And yeah, ito pala guys yung Berlin. Masarap pagkain dyan sa Berlin. Tapos nandito naman sa kabila yung Paris. Ayan, masarap yung pagkain dyan guys. As in, ang ganda-ganda sa loob guys. Parang nasa Paris ka. Ayan o, ang ganda. Flowers. Tapos ayan ang galleria. Which is yan din ang favorite ang asawa ko. At andito guys yung mga ibang dekorasyon. But yeah. Parang wala namang wala masyado. Guys, galing na ako, diba? Inikot ko lang kayo. Tignan nyo naman yung labi ko, parang Anyway, nag-ayos na sila kasi nga alas 7 na. So, I don't know if alas 7 pa talaga yung close dito. Yung ibang store yata alas 7. But most of the other store is, yeah, hanggang alas 6 nga lang pala yung iba. Axin Or. Pagka Axin Or is 6 yan, guys. Ganda dito. Tapos, yung mga supermarket is 8. Ganun. So yeah, dahil wala naman akong maano pa dito guys sa dahil na mag alas 7 na. Pakita ko lang sa inyo yung grabe simbahan. May nakita ko lang sa inyo yung decoration. Charot. Tsaka Baustelle. Hi guys. Hagaling ko lang pala yung lang sa Riven actually. Kasi yun lang ang bukas dito. So, I'm walking now. I'm going to the bus station. And yeah, I have 6 minutes or 5 minutes. So, naglalakad pa ako. Para akong itlog. Charot. Yeah. Anyway, nagagandahan na ako sa itsura nito dito. Sa city din. Maganda na yan, oh. Well, so yeah. The bus is not yet there. So yes. Hi guys. So nasa bahay na pala ako. Yes. And it's already 7:25, something like that. Kasi may bus pala na na 7:15.
papunta dito sa amin. Tapos ang susunod na is 7:42. Ganyan. Tapos the rest na nun is every 1 hour na. Ganyan. So, yun, nakaabot ako dun sa 7:15. Di ba? Binilisan ko lang ang lakad ko sa ano. Kasi sayang din punta natin doon dahil nga mga sarado na sila. Kasi hanggang 6 lang pala sila. So, yun. So, yeah. Nakita ko lang sa inyo ang aking nabili doon. Sa River pala ako guys. May nakita ako guys na Nissin yakisoba. O, diba? Mag-noodles na naman ako. Alam nyo ba guys, parang dahil sa noodles yata, kaya ako nagka-UTI dito eh. Na-share ko na ba yun? So, nagka-UTI ako dito guys. Ewan ko sa noodles yata. Kasi nga, nahiligan ko magluto ng noodles. Pero pag nagluto naman ako guys ng noodles, lagi namang may ano. Kumbaga hindi siya ganun kaalat. Yung, alam mo, may kasi ako mag-experiment ng noodles, yung may mga gulay, maraming gulay, ganyan, maraming gulay, sinalagyan ko pa ng milk. Alam mo yung ganun? I don't know. So, ito, may nakita ako Nissin na, tapos yakisoba yung nakalagay. So, ano daw ito? Gebraten noodle. Tapos, may nakita ako guys itong goulash. Ayan, oh. So, yes. Sana makabili ako ng goulash. Tapos, ano ko dito? So, ganun. Tapos, ito na guys yung cake na nabili ko doon. Yan naman itong isa ay Earthberry yogurt na cake. Ayan. Ito na lang binili ko guys kasi paraan. Tapos hindi ko ito i-freezer. Ilalabas ko na ito dito para bukas. Tapos yung isa guys is Cafeteria Fine and Sanig Mandel Vinenstich. Ayan. Ayan siya. Mga ano to guys, mga naka-slice na yun siya. So, this one is 6. Ito rin, 6, 10. So, may 12 slice tayo. Ayan, silagay ko lang ito dahil sa labas. Tapos, nakakita ako ng coffee milk na naka 3% yung fat niya. 3% fat. Fat yan, fat. Ayan, so, yes. Ayun lang yung binili ko guys doon. Tapos ngayon, I'm thinking of kumain tayo guys. Ito pa yung aking charan. May 4 slice pa ako dyan na ano. Ang dami naman ng ref namin na ano, mga inumin. So, ilagay ko ito dito guys. Or ilagay ko muna sa freezer para bukas. Or dyan na siya. So, natira pa pala ako dito guys sa milk cake. Inumin ko na nga yan. Kukunti na lang yan. Tinira-tira ko pa. Ayan. Tapos, ano pa ba? Ito, milk. Para bukas din. Kasi nga, I don't know kung ano yung milk. Charot. Basta yun. Bili na ako. Tapos, prepare na ako guys kung anong kakainin ko. Gusto ko sanang magkanin pero magkasaing pa ako. So, I think I'll go with pizza. Charot. Hala ka. Wala na ako ibang maisip kainin. Gusto ko magsaing pero matagal pa yun. So, may pizza dito. Ito yung salami ba to? Yung problema, pagka kinain ko to, hindi ko naman mauubos. Pwede naman para bukas na yung ako na yun. Almusal. Ayan, so, yes. Ito na lang yung aking dinner. So, yes. Prepare ko lang to guys. And I will see you later. Ayan siya. Frozen, diba? I-preheat ko pala muna yung ano namin. So, yeah. See you later. So, hi guys! Welcome back. Charot. So, yes. Iangat natin ang paa. Charot. Ayan na. O, naluto na yung aking pizza. So, kain na tayo. So, ito na lang yung dinner ko. Bukas na lang ako ulit magkakanin. So, for today is wala tayong rice. Diba? Ang kinain ko kanina ng umaga yung kape at saging. Aking almusal. Tapos, kumain ako ng tinapay. And then, ito na.
ibang flavor to, kaya natanggal ko kasi sa box bago ko ilagay dun sa freezer namin kasi nga maliit nga lang yung freezer namin. So, pag nilagay ko sa box, hindi na sila magkasya. Kaya, minsan alam ko, ano bang flavor nito? Hindi ko alam. Ayan, so, ayun. Yun ang video natin ngayon, guys. Ay, nako po. Ginabi ako sa labas dahil may pinuntahan ako, tapos may pinuntahan pa ako ulit. Ang dami kong pinuntahan. Ang busy-busy ng ate nyo ngayon. So, yeah. Makakaano din tayo sa kabisihan. Ang importante, buhi. Thank you so much, guys, for supporting my channel, for always watching my videos. Yeah, maraming salamat po. Konting-konti na lang. Mag-1K na tayo. Sana before the year ends. Ano tayo? So, ako tinidor. Awa. Dahil kakain tayo ng my favorite fruit. One of my favorite fruit. Ang sarap. Hindi ko makain ang asawa ko nito, guys. Kaya ako lang kumakain nito. Hindi maprutas ang asawa ko. Kaya pag kumakain ako, pasensyahan nyo na napunta na. Pagka kumakain ako ng prutas, inaano ko siya talaga. Kasi ako mili ko sa prutas. Kahit ano, wag lang yung, syempre, yung tipong ano. So yeah, I think this is the end of our vlog for today. Yeah, so yun. Thank you so much, guys, for watching. I will see you on our next one. Please subscribe if you haven't yet. Thank you so much. Always smile.